CMD. Alam niyo po, Sir Mar Cabiles, kung magtatanong ka ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's a combination of CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Yung tinatanong mo for hypertension, napakalaking tulong po ng ating produkto sa may mga hypertension kasi pinalalabnaw niya. Taking our CMD, pinalalabnaw niya yung dugo, tinutunaw yung mga bara-bara sa ugat, bara sa puso, bara sa brain, kaya maiiwasan po yung ma-stroke. Maiiwasan po ang magkaroon ng cardiac arrest. Kung kayo ay seryoso na nagtatake ng ating CMD, lalo na kung Power Trio ang inyong iniinom. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. At sa lahat ng mga nanonood sa Facebook, saan man kayong Facebook nanonood, hello sa inyong lahat. At sa lahat syempre ng ating mga listeners. So, mission to help restore the health of people tayo. Kaya lagi na kahit na gasgas na yung aking boses, ay kailangan patuloy pa rin tayo sa ginagawa natin ito para makatulong sa mga tao. If 90% ng population ng Pilipinas may problema sa kalusugan, gusto po namin kayong matulungan. Tried and tested ang ating mga product. Napakagaling po talaga. Hello kay Ma'am Vilma Aviles at Ma'am Raquel Gapas is watching. Okay? So, sa mga listeners po namin, ako po ay napapakinggan ninyo sa Facebook, napapanood pala sa Facebook at napapakinggan sa iba-ibang radio station, A Living Testimony Restored by Power Trio. Pagtandaan, itong tatlo natin, yung laman ng Power Trio, the CMD, CBF at Supreme Juice, may kanya-kanyang katangian, may kanya-kanyang galing at gagawin sa ating katawan pag yan ay seryoso natin na iniinom. O gusto niyo ba ma-experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam, which is yan po ay na-experience ng inyong lingkod nang itinama ko yung aking mga lifestyle. At gumamit ako syempre ng ating Power Trio. You will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam kung seryoso nyong ginagamit ang ating product. At hindi lang syempre yung paggamit ng ating Power Trio, kundi yung you have to check and correct the lifestyle. Kasi pula po ang sakit ng tao, 20% genetic naman and 80% lifestyle. So we need to check and correct our lifestyle. Pero yan, gusto ko munang mag-play mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong ang ating produkto. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Ito yung mga testimonies. Mga testimonies kung kailan CMD pa lang yung product natin. Pero matindi na kaagad. Matindi na po kaagad ang ginawa ng ating product na kahit CMD pa lang before ay talagang umani ng napakadaming kwento ng kagalingan paano nakakatulong yung ating product. Ayan, kay Ma'am Vilma Aviles. Power Trio talaga. Oo, ako alagang Power Trio. Pero ito, yung kwento niya, alagang CMD pa lang nun. Pero mas matindi ngayon na Power Trio. Napakinggan po natin para maka-inspire po tayo. Morning po, gusto kong maaraman. So, isabi mo, so ngaran mo, edad sa katagasain. Ako po si Norang Aison, 59 years old, taga Purukan, Legazpi City. Alam ko ma'am, going 10 years ka na nagagamit kan sa tuyang produkto, lalo ining HCI CMD. Ano po, so problema mo nga ni kay to kan duminalagang kadigdi sa kuyang office. Siguro itagalog natin. Magtagalog tayo para kung may listener na na hindi Bicolano ma-inspire din sila. Noong kasi, palagi akong sumasakit ang tiyan ko, likod, lahat-lahat na masakit. Ngayon, nagpa-medical ako lahat ng findings. Ang sabi nila, yung umpisa parang, yung baka daw cancer. Ngayon, nag-medical ako ng almost 2 years.
After 6 months, check up. After 6 months, check up. Ngayon, walang epekto yung pag uminom ka ng gamot, nawawala. Kasi parang reliever lang eh. Tapos, wala rin. Iningan ako ng doktor na magpa-CT scan daw. Eh ngayon may nakapagsabi din sa akin, ba't hindi ko mag-try ng CND? Sabi niya, yung dala ko noon, yung umpisa bagang dala ko, 12,000. Yung ipasiCT scan ko yun. Dinala ko yun dito sa iyo. Binili ko baga ng yung 1,004 pasta. Noon, 1,004, yung ganyan kalaki. Binili ko yun lahat. Magkano yun? Yung 12,000. Ang dami baga noon. Inubos ko yun. CMD lahat? Oo, naalaala mo ba yun? Tapos, Eh ngayon, pagkalipas ng 1 taon, may na-feel akong naiiba. Tsaka naka-recover ako noon. Hindi na ako umalas sa CND. pero alam ko ma'am, naririnig kita noon na parang nagkaroon ka ng problema sa lungs ba yun? Ano yun? Yun na nga, yung nila, yung x-ray nila, yung parang may kaunting maputi doon sa ng lungs. Yun ang sabi nilang bakang cancer. Eh ngayon na makalipas ng 1 taon, yun na nga, after 6 months, x-ray, sabi ng doktor, hindi to cancer kasi kung cancer ka, 6 months patay ka na. Eh, umabot na ng halos 2 taon ka, x-ray ka, medical, wala naman, hindi naman ako namamatay. Eh, sabi ng doktor, hindi to cancer. Baka, lang to, pilat lang o ano. Eh, di yun. Sabi niya, walang problema to. Ayun, try ako ng CMD. Doon, naka-recover ako. Pero ma'am, nung nag-take ka ng CMD, di ba sabi mo mahina ka, oo, at laging may mga masasakit. Ilang araw mo bago mo na experience na may pagbabago na? A month lang? Oo. Dahil sa 1 month na bugbog talaga yung noon, yung nilalagay ko 60 drops a day. Oo, 20 morning, 20 noon, and pag banggi, 20 din. Nako, madali makarecover. Pero talaga bugbog. So ngayon ma'am, almost 10 years ka gumagamit ng ating mga produkto. Anong maipapayo mo sa mga tao? Kasi marami baga ngayon ng umiinom ng mga gamot. Katulad mo nun, umiinom ka ng mga gamot pero nararamdaman mo andyan pa rin ang iyong sakit. Ano po ang mai-advise mo sa mga listeners natin? Sa mga nakikinig, sana kung try nyo yung CMD kasi ang laki-laki ng diferensya. Kasi tsaka yung iniinom natin na gamot ng mga capsule, pag uminom tayo ng CMD, kasi may mga side effects yan yung mga capsules, na i-release. Yung para bang nailalabas, nalilinisan yung tiyan natin na kung ano iniinom nating gamot, na i-release yung parang side effects ng gamot. Kasi may mga side effects ang gamot pag palagi kang umiinom ng mga capsule, lalo na yung mga high dosages na may side effects yan sa atay, sa kidney, sa Pero once na uminom ka ng CMD, na-release yun, naalis yung mga sabit-sabit sa Now, ma'am, na-experience mo rin ba yung katulad ng na-experience ko na pag ikaw gumagamit ng ating HCI, CMD, plus yung iba pa natin mga produkto ngayon, yung bang nare-rejuvenate na-experience mo rin ba yung feeling mo 15 to 20 years younger? magaan sa pakiramdam sa paggawa ng gawaing bahay. Tuloy-tuloy. Oo, hindi Na gaya. walang worry. Tsaka hindi mabigat yung para kang tinatamad ka. Kasi noon tatamarin ka pag wala kang di ka umiinom. Yung iinom ka talaga ng CMD kahit matagal, ngayon nga kung matagal na ako, nire-reduce ko na yung 10 drops morning, tanghali, tsaka gabi. 30 drops na lang. Okay, kasi wala pa akong hindi ako naman problema na tinatamad ako. Okay. Sa family niyo, ma'am, lahat na ba kayo gumagamit ng ating CMD? Lahat, pati yung asawa ko na may arthritis. Kung yung mga kapatid niyang mga bunso, patay na. Ayaw kasi bumili ng CMD kasi mahal daw. Ngayon, 2 ng kapatid niyang bunso na matay. Siya buhay pa. Takang-taka ka mga kapatid. Si kuya ngaya, kita mo ngaya, siya ang pinakapanganay pero buhay pa. Bakit ngaya yung 2 niyang kapatid bunso saka yung sumunod sa kanya patay na nung ito talagang linggong to. Natutataga sila. Bakit daw si kuya niya
nakatayo pa, tapos maganda ang katawan. Sabi ko, hindi ko yan binibitawan ng CMD. Okay, madam, maraming salamat. Ulitin ko po ang iyong pangalan at ang iyong address. Ako si Nora Eso, na taga Poro, Legazpi City. Okay, thank you very much po. So ayan sa mga listeners natin, tried and tested ang ating produkto. Kailangan lang masubukan para mapatunayan. Hello sa mga batchmate ko. Nakita ko kanina si Brother Peewee, saka si Mr. Erson Nares. Kumusta na tayo? Hindi na tayo nakakapag-reunion. Hello din sa CMD Cat Balogan. Dyan sa area ng Samar. Okay? So, ano man po ang iyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. At ito, nagre-ready ulit tayo. Kaya pa ng isang magandang testimony. Number 27, pakinggan po natin. Okay, may bisita ako dito ngayon. Napakaganda po ng kanyang kwento sa paggamit nila ng ating produktong HCI CMD. Siya na lang po ang magkwento. Magandang hapon, ma'am. Ano po ang pangalan mo at taga saan po kayo? Magandang hapon po din, madam. Ako po si Delia Mangampo, taga Gabawan, Daraga Albay. Nang napunta ka po dito, ma'am, sa CMD office, ano po yung problema may problema ba sa health? Opo, madam, kasi po ang asawa ko po, nagkasakit po siya ng tubig po sa baga. Ngayon, siyempre, asawa po ako. So, medyo nahirapan din po akong tingnan siya na may sakit. Tapos, dinala tubig po sa baga. Tapos dinala namin siya sa doktor sa ospital. 3 bisis po siya inalisan ng tubig. Halos 5 litro po ang inalis sa kanya. So nung nawala na po yung tubig sa baga niya, may binigay po sa amin na reseta ng doktor. Tapos binili po yun namin hanggang maubos niya yun. Hindi na po kami bumalik sa sa doktor. So, ngayon, pakalipas ng ng 1 buwan, bumalik ulit kami. Tapos, nagalit po yung doktor, bakit daw hindi kami bumalik agad. So, hindi na kumpleto. Dapat pala, iinom siya ng pang-6 na buwan na gamot. So, hindi po yun na inom ng asawa ko. Tapos, so, 1 taon po siyang hindi nakapagtrabaho. Ako po ang nagtatrabaho sa sa palayan. So hirap na din po ako magtrabaho. Halos gusto ko ng naiyak po ako kasi imbis sana asawa ko po ang magtatrabaho doon. Ikaw na. Oo, ngayon ako na po ang nagtatrabaho. May nagkwento po sa amin na kapitbahay namin na sabi sa akin, mabuti pa niya bumili ka ng CMD. Sabi daw, subukan ko daw. So ngayon, dahil medyo kapos man kami sa pera, paunti-unti ko pong pinag-ipunan yun na pang-register dito nga sa CMD. So, nung nakaipon na po ako, bumili po ako nag-membro po ako dito. Tapos bumili po ako. Yun nagsimula nang uminom ang asawa ko. Kahit hindi po niya nakumpleto yung yung reseta na binigay sa kanya ng doktor. CMD na lang po ang ininom niya. Hanggang ngayon po, matagal na po gumagamit. Hindi, mga taon na po. Ilang taon na? Sobra na simula nung mag-member po ako dito, sobra ng 2 taon. Opo. Sobra ng 2 taon siyang gumagamit. Nakaubos na po siya ng ganyan na mga sobra 20, yung 60, yan. Sobra ng 20. Siya ngayon malakas na malakas. Siya na ang nagtatrabaho sa Kabasa, nagtatrabaho pa siya sa iba, maliban sa amin. Tapos pagkagabi pa, nagamasahe pa po siya, madam. Grabing igos. Opo. Nagamasahe pag may pumunta sa bahay niya, magpamasahe sa katawan. Pagkagabi pa, magabiyahe pa yan.
Nag-tricycle pa po, madam. Opo. Kaya ngayon nagpapasalamat po ako, madam, sa sa produkto ng CMD kasi malaking tulong po sa amin. Opo, ngayon malakas na malakas siya. Pero ikaw, madam, kumusta sa'yo? Nagtatake ka rin ba? Opo, nag-take po kami. Lahat po kaming pamilya. Dati mas sumasakit yung likod ko, dibdib ko. Oh, tapos uminom lang ako niyan. Okay na. Opo, okay na. Pati yung mga apo ko, pinapainom po niya namin yan. Pag may sipon, hindi na namin pinadadala sa doktor, nawawala na lang. Ngayon, naging negosyante ka doon sa lugar nyo. Mukhang marami yatang order. Opo. Oo. Kumusta anong kwento, madam, ng mga bumibili sa'yo ng CMD? Ang kwento nila sa akin yung may mga UTI, dati, ngayon, hindi na, okay na. So pigabo siya, baga po, madam, siya, ngayon hindi na. Kaya maraming nagbili niya sa akin. Ang iba naman, yung parang hinihingal. O ngayon hindi na. Kaya nagaano sila sa nagiinom ng CMD. So, dito pala, magiging healthy ka na, nagkaroon ka pa ng negosyo. Madam, announce mo ang iyong lugar. Ako po talaga, Purok Uno, Gabawan Daraga, Alabay, Delia Mangampo. So, ayan, napakagandang kwento ng kagalingan. Akalain mo yan, pag dumating ang time na yung trabaho ng asawa mo, ikaw na nang nagtatrabaho dahil siya may sakit na, buti na lang nag-try na sinubukan nila ang ating HCICMB. Hello kay Ma'am Emerlinda Balasta and Ma'am Lydia Villamer Jacinto. Oo, good evening po, ma'am. Nice. Opo, actually napakadami nating mga testimony. Sa ngayon lang hindi talaga ako makapag-record kasi syempre iniiwasan natin yung masyadong malapit sa mga tao dahil sa COVID-19. Pero yan, try our product. Ang ating products, tried and tested. The Power Trio, marami na nakagraduate sa maintenance, mga UFA operation na save natin. Pati sa ngayon na panahon ng COVID, nako, malaking tulong para labanan ang COVID-19. O diba, immune system. Kailangan malakas ang ating immune system. So dito na tayo sa ating mga outlet. Oo, para sa area po ng Calbayog. Okay. Hanapin nyo po sa area ng Calbayog. Hanapin lang HCICMD Ground Floor Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City. Malapit po yan sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Of course, sa area ng Masbate, hanapin lang HCICMD Center, second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro, Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. So, sa area ng Camarines Norte, hanapin po HCICMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casarog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Jagulinian Street, Barangay 7, Dait, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Sa corner, Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Andyan din po sa Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. And of course, dyan sa CJ Pharmacy, ni Ma'am Baby sa Mujo, Barangay Matakong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Okay, sa area ng Kamsur, Katisasil, Binanuhan, Karamuan, Kamsur, sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Mabulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, CMD Center at Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Dortry Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing.
sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Naba, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. At sa area ng Catanduanes, hanapin si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuan, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Bira, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Bira, Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Hello kay Mr. Nestor Canaria is watching. Okay, sa area ng Sorsogon, CMD Center at 2nd floor, Room 204, AZM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo. Christopher Alaso, Milia Bas, Pilar Sorsogon, Mr. Boy Imperial, care of Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad Casillas Sorsogon, Annabel Maquiñana, at Danibel General Merchandise and Construction Supply, sentro ng Pilar Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Ray Mendez 156 Barbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay at CMD Center. 2nd floor, Center Point Building at top 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo, sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top G W Hardware, dyan sa area ng Bakakay, Albay. Now, dito sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Ersan Store Central, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3 Itbama, Nito, Albay. At syempre yung aking office dito sa Legazpi City, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket, Rowena Neo Avon Outlet, Lubianas Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawad 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, sa 377 Proc 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkerohan, Legazpi City. Arsenio Bohemia, Proc 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Andiyan si Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Poro, Legazpi City. Jeremias Balia, sa Jerry Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar Sorsogon. Of course, the 3rd District of Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Office Centro ng Ginubatan. Susie Dizon, care of Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building, Barangay, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. Of course, sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. At sa 2nd floor, Liantos Building, Porok Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Hill Rialde, So 9 Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan. Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. At si Ma'am Mariel Sabasa, Porok 7, Badian, Uwas, Albay. Okay? So, sa mga listeners natin, kung may dagdag na tanong, open pa rin yung aking text hotline. I-text lang po, idad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, idad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline, 0939-904-00
0917-0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMBB call magtanong para si Nurse Earl ang sasagot po sa inyo. Doon sa mga hindi pa member, the best talaga maka-member po kayo. Tandaan, the need for the product is forever. Itong ating Power Trio, especially the Power Trio. Opo, kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Katulad ng inyong lingkod. Alagang Power Trio. So ayan, ubos ang ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Pakikinig. HCI-CMD